Hello guys! Nagbabalik po ulit si Mommy Darlene and welcome back to our channel, Lay's Channel TV. Today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ba ginagawa ang malunggay para sa cough at sipon ni Isabel step by step. Kasi kung natatandaan nyo, nagkaroon ako ng unang video, yung mabisang gamot sa sipon at ubo, eto. At hindi ko inaasahan na nag-trending siya. So, inisip ko na marami talagang mommies na nagsusearch or gumagawa talaga ng paraan paano ma-heal yung sakit ng kanilang baby. Kaya super proud po ako sa inyo at thank you po sa lahat po na nagtangkilik sa aming channel at sana po wag po kayo magsawa. So today, ipapakita ko sa inyo, since yung nagawa ko na una, hindi siya kompleto, hindi ko nasabi or nailagay doon kung ilan beses or anong oras or gaano kadami yung pinapainom ko. Since nagkaubo kasi si Isabel, nung super tindi na ubo at sipon, 4 months old pa lang siya nun. So, very thankful ako na sa haba-haba ng panahon, ngayon 3 years old na siya at super sad talaga ako kasi nagkaubo na naman siya at sipon na super tindi at nagkaroon siya ng sinat-sinat. So, syempre, sa panahon natin ngayon, super tayo natatakot kasi, di ba, gawa ng pandemic, tapos maranasan pa natin yon, especially ng mga anak natin. So, gumawa talaga ako ng paraan para mabilis mawala. Kasi, syempre, yung takot nandito lang bilang mommy. Siyempre, di ba, sino ba namang ina na gustong magkasakit yung mga anak natin? So, pinakita ko talaga kung paano ko ginawa yung malunggay. Are you sick? You have tigos ng ubo? Ma, can you please attack the guns I will. So you will feel better. and my tummy And and I will be better. yeah. Hi. Say hi. So, ganyan lang kadami.
wanna challenge? Okay. So, it's a challenge to drink medicine. Yay! Clap your hands. Yay! So, may nakahanda ako. Ah. Open your mouth. Okay, you breathe. Okay, 1, 2, 3, go. Drink. Water. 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 Candy. Candy. Yeah. What's that? What's that? What's the tamis? Ha? Ang tamis. Ang tamis doon? Mas. Pasa mo na. Later na. Very good. So, after 3 hours, hindi na siya masyadong inuubo. Unlike nung yesterday or kaninang morning, sunod-sunod talaga yung ubo niya. Ngayon, pasulpot-sulpot na lang. Ang galing talaga ng malunggay na. You like malunggay? What the taste of malunggay? Lama. Huh? Lemon. Lemon? With lemon? You taste the lemon? You taste the lemon there? Do you like to drink malunggay later? You feel better Not na a drink. bit? Not What? drink. What na naman? Not drink. So, kahapon, nahihirapan talaga siyang huminga. Ngayon, okay na. So, sana bukas, mawala na ang ubo at sipo ng lobo. Usos! Love you! Love you too. So, katatapos lang ni Isabel magsuka. So, nag-take kami ng malunggay around 10 a.m. in the morning. Pagkatapos niyang kumain ng breakfast, tapos pinainom ko na siya. Mga 10 a.m. yon. So, ina-expect ko talaga na after niya uminom na malunggay, susuka talaga siya kasi mas okay yun kasi nailalabas niya yung mga phlegm na hindi niya inalabas kasi panay ubo lang siya ng ubo tapos hindi naman niya kaya pa idura yung phlegm niya. So, good thing na nagsuka siya ngayon. So, nagpalit na siya ng damit at ng bedsheet kasi nagsuka siya sa bed. At, malakas na siya guys. Nakakatuwa kasi isang beses lang kami nag-take ng malunggay kaninang 10 a.m. So, ngayon hindi na siya ganun ka super ubo. Unlike yesterday, tapos yung kanina, yung pinakita ko sa inyong video na grabe na nagtitery eyes pa siya. Tapos, yung ubo niya super tigas. Tapos, yung ubo niya talaga non-stop. Tipong after 5 seconds or 30 seconds, uubo na naman siya ng super lala. Tapos, yung tipong hindi siya nakakahinga. At, syempre, bilang mommy, natatakot ako lalong sa panahon ngayon. Nauuso talaga yung mga sakit, lalo yung pandemic na nangyari ngayon. Syempre, takot ako na mangyari kay Isabel yun. Di ba, love? You okay na? Tapos, alam nyo guys, after niya sumuka, sabi niya, Mommy, I feel better na. Di ba? I feel better. Ha? Better ako You na. better na. Tapos, naging masigla na siya. Sa pag-inom ng malunggay, so, syempre, gumawa ako ng malunggay at ipapainom ko kay Isabel. Pinapainom ko siya sa umaga at tanghali or hapon. Okay lang kahit walang laman yung tiyan or after kumain pwede. So, yung dami ng malunggay, as long na hanggat ilan yung kaya niyang inumin, mas maganda. So, si Isabel kasi, tinry ko siya ng isang kutsarang malunggay sa umaga ng 10 a.m. So, hindi pa siya naka-breakfast noon, pero pinainom ko muna siya ng tubig. So, after noon, may aftertaste kasi ang malunggay. So, nag-prepare lang ako ng candy para mawala man lang yung pait at hindi siya medyo matakot. So, after 10 a.m., papainumin ko ulit siya ng tanghali or after lunch or before dinner.
So, isang kutsarita din. So, sa age kasi ni Isabel na 3 years old, okay lang kahit gano'ng kadami. Mas madami, mas maganda. At marami din nagtatanong kung pwede bang ilagay sa rep yung ginawang malunggay sa umaga. For me po, mas better na ipatake nyo po agad. Kunyari, pagkapiga nyo po, ipatake nyo na or hintayin nyo lang muna na mag-calm si baby ng around 10 to 15 minutes, then ipainom nyo na. So, after nung, kapag gusto nyo po ulit siyang painumin sa tanghali or sa hapon, gumawa po ulit kayo ng bago. Kasi, mabilis po kasi mapanis ang malunggay. At para sa akin, hindi siya safe kung ilalagay siya sa rep. So, yun po. So, sa dami, kasi nung naalala ko, nung 4 months old si Isabel na sobrang nagkasipon, pinapainom ko siya ng 1 ml drops. So, yung vitamins drops niya, ginamit ko. 1 ml yon sa umaga, sa tanghali din po. So, bali twice a day ko po siyang pinapainom. Dapat, lagi nating painumin si baby ng water. Water therapy, the best din talaga. Every time na naubo si Isabel, or marinig ko lang siya umuubo, water. Tapos mamaya-maya water again. Kahit hindi siya humihingi, basta painumin nyo lang siya ng painumin ng water. At saka syempre, maraming tulog. Super mahalaga yun para makarecover agad yung katawan galing sa sakit. Very happy ako and thank you Lord na naging okay na si Isabel ko at super sigla niya na at gustong niya na kumanta kahit medyo makati-kati pa yung lalamunan niya, pero happy ako kasi super himbing na ng tulog niya sa day 3 ng gabi. And once again guys, everyone, thank you sa walang sawang suporta sa channel namin. At sana wag po kayong magsawang sumuporta at manood pa. Kasi super happy kami. Especially ng baby ko na ang dami nagsusuporta sa kanya. And thank you talaga kay God. Kasi dati, hindi ko talaga inaasahan na ma-monetize yung channel namin. And now, nagtuloy-tuloy na rin. Sana, magtuloy-tuloy pa rin. So, thank you everyone. God bless you all. At sana, lahat tayo maging ligtas ngayon. At ingatan po natin ang isa't isa. Kung makakaiwas po tayo, wag mo nang lumabas para sa safety din ng mga babies natin na nakakasama or kung sino man ang nakakasama natin sa bahay, iwasan po muna natin. Kasi hindi po talaga biro, lalo sa panahon ngayon. And once again, thank you guys. So, sa lahat ng hindi pa nakaka-subscribe sa aming channel, wag na po kayong mahiya. At sa mga lagi po talaga nagsusuporta, thank you po talaga sa inyo. So, see you in our next vlog guys. Happy watching. Bye.